Yan, after maluto, putok-putok pa siya. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Naik, Cavite dahil pupuntahan natin ang paggawaan ng chicharon ala bagnet. Kaya tara na, let's go! Wow, grabe, ang daming chicharon dito ah. Yan o. Banyerang chicharon. Ilang kilo to ganito kadami, sir? Isang banyera? 800, oh. Ang dami pala, no? Nandito tayo, meron nagluluto. Yan. Wow, pumuputok na. Yan, bilis palang pumutok. Ito na ba yung final frying? Ganda tingnan pag lumulubo na yung chicharon ah. Yan o. Ilang minutes po yan niluto, sir? Mga 5 minutes lang po, sir. 5 minutes? Ha, madali lang pala. Pag final frying na po yan. Ito yung isa, oh. Kulang pa to, pero kanina, maliit to eh. Lumaki na siya. Habang niluto pala siya, parang nag-iba yung kulay, pumuputi, no? Pag ganyan po, luto na yan. Golden brown na siya. Ah, pag golden brown na. Sarap eh, pumari sa balo to ah. Di kaya munggo. Oo. Yung timpla yan, sir. After na ba maluto? Lagyan? Opo. Ah, sige po. So ngayon po yun, wala pa yung timpla? Tara mga studio, tikman natin to. Yan, kuha tayo. Yan o. Chicharon bagnet. Sarap, ang crispy. Wow. Masarap na may suka eh. Yan, may suka ba daw? Wow. Masarap to, pamari sa balut.